Gardenia. Mic test. Amen. This is the day that the Lord hath made. We will rejoice and be glad in it. Praise God. Good morning po, Pastor June. Good morning, Pastor Pruvi. Kadagiti amin nga coordinators and assistant pastor ng baga bigate amin nga kapsat. At the same time, kadagiti amin nga bibuya via live stream, Facebook Live, YouTube, at the same time, kadagiti at dayjay Zoom. Amen. Imbag nga bigate amin nga kapsat. Amen. Let's worship God through singing. Amen. Let's start our service through singing. Sakbay tayo nga mapan iti Sunday School tayo kabsat. Amen. Nakasagana tayo mitlayan kabsat. Amen. Amen. Tumakder tayo nga damin kabsat. Let's sing songs for the Lord. Amen. Di mo nakakantahin tayo kabsat. Only a sinner saved by grace. Amen. Only a sinner. Amen. Lahat po ng saved, say aloud. Amen.
Amen. Praise the Lord. Note have I gotten. Ready now. Note have I gotten, but what I received, grace has bestowed it since I have believed. Boasting excluded, pride I abase. I'm only a sinner saved by grace. Only a sinner saved by grace. Only a sinner saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner saved by grace. Second verse now. Once I was foolish and sin ruled my heart, coasting my footsteps from God to depart. Jesus had found me, happy my case. I'm only a sinner saved by grace. Only a sinner saved by grace. Only a sinner saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner saved by grace. Third verse now. Fierce and unfailing to Mary did I, mercy had saved me, or else I must die. Sins had alarmed me, fearing God's face, but now I'm a sinner saved by grace. Only a sinner saved by grace. Only a sinner saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner saved by grace. Last verse now. Suffer a sinner whose heart overflows, loving the Savior to tell what He knows. Once more to tell it, would I embrace? I'm only a sinner saved by grace. Only a sinner saved by grace. Only a sinner saved by grace. This is my story, to God be the glory. Only a sinner saved by grace. Lahat ng saved, say aloud, Amen. Amen. At dati amin kakabsat dita kung daw ay gapuna tanay salakan tayo. Amen. Amen. Our next song, Blessed Assurance. Amen. Blessed Assurance, Jesus is mine. Ready now. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine. Here of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture nor brings in my sight. Angels descending, bring from above, echoes of mercy, whispers of love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Last verse. Perfect submission, all is at rest. I and my Savior
this is our song. Amen? Praise God. Our next song, My Sins Are Gone. Amen? Amin man nga nadalsan, itibasol na, say aloud, Amen. Amen. My sins are gone. Ready now. You ask me why I'm so happy, so I'll just tell you why. Because my sins are gone. And when I'm with the scoffers who ask me where they are, I say my sins are gone. They're underneath the blood on the cross of Calvary. As far removed as darkness is from dawn, in the sea of God's forgetfulness, that's good enough for me. Praise God, my sins are gone. Second, was at the old time altar where God came in my heart, and now my sins are gone. The Lord took full possession, the devil did depart. I'm glad my sins are gone. They're underneath the blood on the cross of Calvary. As far removed as darkness is from dawn, in the sea of God's forgetfulness, that's good enough for me. Praise God, my sins are gone. Third verse. When Satan comes to tempt me and try to make me doubt, I say my sins are gone. You got me into trouble, but Jesus got me out. I'm glad my sins are gone. They're underneath the blood on the cross of Calvary. As far removed as darkness is from dawn, in the sea of God's forgetfulness, that's good enough for me. Praise God, my sins are gone. Last verse. I'm living now for Jesus. I'm happy night and day because my sins are gone. My soul is filled with music. With all my heart I say, I know my sins are gone. Chorus. They're underneath the blood and the cross of Calvary. As far removed as darkness is from dawn, in the sea of God's forgetfulness, that's good enough for me. Praise God, my sins are gone. Amen. Okay, good morning everyone. Amin man nga naragsak, say aloud, Amen. Hindi ba kayo masaya? August na. At ngayon ay unang linggo ng buwan ng Agosto. Ito po ang pangwalo na buwan sa isang taon. Tinanong ako ilan bang buwan sa isang taon? Sabi nila, isa lang. Oo. I'm referring to the months, okay? Let's go to the Lord in prayer. Heavenly Father, maraming salamat po dahil sa inyong biyaya at awa at pag-ibig sa amin na siyang dahilan kung bakit po kami nagpapatuloy ay nandito kami ngayong umaga. Salamat sa napakagandang panahon, bagamat hindi ganong malamig, pero hindi siya napakainit. At medyo komportable kami ng kaunti sa aming pagsamba dito sa main sanctuary. Dinadalangin ko, Panginoong Diyos, that you will preserve and hold the internet connection coming from here towards our different sanctuaries and outreaches, maging po sa mga nanunood ng Facebook. I pray that we will be again revived and renewed in our spirit, in our faith, so that, Lord, we can continue to serve you with zeal, with energy, with fervency, sapagkat yan po ang kalugod-lugod sa iyo. I pray that you bless everyone present, and give us an open heart and mind, and touch us through thy word. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Thank you very much. Pwede na tayong umupo, mga kapatid. Okay? Binabati natin ang lahat ng ating mga
kapatid sa iba't ibang lugar like Australia. Kanina ay nandun ako sa AV and I was looking at all the sanctuaries and outreaches we have. And you know, it's just a joy. Nakakatuwa na makita ang ating mga iba't ibang sanctuaries, mga kapatid. We have about 5, 6, 7 sanctuaries joining us, including our outreaches. Pero alam nyo, as much as I am delighted, lalong-lalo na sa ating Panginoong Diyos. Amen ba? Okay, so today, in our Sunday school, let us continue our topic, the title of which, do you have your notebooks with you, mga kapatid? Dala nyo ba ang inyong mga notebook? Baka naman listahan ng pautang ang nadala nyo, ha? Tignan nyo yan. At mga pangalan, mga numero ang nilalaman yan. Dapat ho ay preaching notebook, okay? Kung may mga bisita tayo, nakatanggap kayo ng ballpen, okay? At New Testament Bible para sa inyong pinaka-gift mula sa aming church, okay? So, let us continue our lesson on the blessings for faithfully attending church services. The blessings for faithfully attending church services. Meron na po bang nagtanong sa inyo, bakit ka palaging nag-a-attend ng church service? Meron na bang nagtanong sa inyo? Usually, ang nagtatanong dyan, hindi nag-a-attend. Kasi, bakit mo kukwestiyonin yung nag-a-attend ng church service kung ikaw ay nag-a-attend? Tama ba? Usually, ang nagtatanong doon sa, bakit kayo palaging nag-a-attend ng church service? Usually, ang nagtatanong dyan, hindi nag-a-attend ng church service. Ngayon, pag, halimbawa, tinanong ka, Mang James, bakit kayo? Hindi ba kayo pwedeng maka-absent sa inyong mga church service? Ba't palagi kayong nag-a-attend? Ito ang sagot mo sa kanya. Ba't ikaw hindi? Bakit hindi ka nag-a-attend? Number one, are you a Christian? Do you claim yourself a Christian? Okay? If you are a Christian, ang sabi ng Bible, not forsaking the assembling of ourselves together. Acts chapter 2, they continued steadfastly, daily in the temple and in every house. So, ibig sabihin, lahat ng Kristiyano ay nag-a-attend ng church service. Ngayon, pag tinanong ka, bakit ba kayo laging nag-a-attend ng church service? Sagutin mo siya, ba't ikaw hindi? Naintindihan niyo po? Ba't ikaw hindi nag-a-attend? Kasi hindi dapat tinatanong yung bakit ka nag-a-attend. Ang tinatanong, ba't hindi ka nag-a-attend? Halimbawa, may sakit ka. Pag may sakit ka, magtitake ka ng gamot. Tatanungin mo ba yung may sakit, ba't uminom ka ng gamot? Do you ask a sick person, ba't umiinom ka ng gamot? Hindi. Sapagkat alam mo na dapat siyang uminom ng gamot. Ngayon, kung siya may sakit, hindi umiinom ng gamot, yun ang tatanungin mo, ba't hindi ka umiinom ng gamot? Sapagkat pag may sakit, expected, iinom ng gamot. Ganon din ho yun. Pag Christian, expected sa Panginoon, nag-a-attend ng church service. Ngayon, pag yung Christian hindi nag-a-attend ng church service, yun ang tatanungin mo, ba't hindi ka nag-a-attend? So, hindi mo tinatanong yung nag-a-attend, ba't ka nag-a-attend? Hindi mo tinatanong yon. Ang dapat mong tanungin, yung hindi nag-a-attend, bakit hindi ka nag-a-attend? Oh. Kaya, kung meron po sa inyo, ngayon lang uli nag-attend at hindi kayo nag-a-attend, gusto ko kayong tanungin, bakit hindi kayo nag-a-attend? Hello? O, pag hindi kayo nag-a-attend ng prayer meeting, gusto ko kayong tanungin, bakit hindi ka nag-a-attend ng prayer meeting?
Nakita niyo na mga kapatid? Oh. Tatanungin mo ba yung estudyante, uy, ba't pumapasok ka ng school? Hindi mo tinatanong ng ganun sa estudyante. Sapagkat alam mo na pag estudyante, dapat pumasok sa... Ngayon, pag may nakita kang estudyante na oras ng eskwela nasa Robinson, magugulat ka. Uy, ba't nandito ka? Ba't hindi ka pumasok? Kaya nga pag meron ho tayong member na wala dito ngayon, at kilala ng mga kapitbahay niyan na member dito, nagtatanong yung mga kapitbahay niyan sa isip, ba't nandito to? Di ba dapat nasa church nila? Are you following? Ibig pong sabihin, ang pag-a-attend ng church, ini-expect ng Diyos, pati ang mga tao, maski na unbeliever, ini-expect na pag Kristiyano ka, nag-a-attend ka ng church. Kaya, ngayon, kung hindi ka nag-a-attend, ang aking tanong, bakit? Kagaya ng tanong doon sa estudyanteng hindi pumasok, ba't nandito ka? Ba't hindi ka pumasok? May klase kayo, di ba? Opo. Ba't hindi ka pumasok? May mga rason yan. Ayun. Pag tinanong mo yung hindi nag-a-attend, ba't hindi ka nag-a-attend ng prayer meeting? May rason yan. Usually, may mga rason yan. At hindi usually. Talagang may rason yan. Are you following now? Oh. Kaya, hindi na natin pag-uusapan yung bakit hindi ka nag-a-attend. That's between you and God. Sagutin nyo yan sa Panginoon. Ngayon, ang ating lesson ay ganito. The blessings for faithfully attending church. Ano ba ang mga pagpapala pag tayo ay namamalagi? Bigyan niyo nga ako ng magandang Tagalog sa salitang faithful. Matapat. Matapat, tama? Faithful. Matapat. Okay. Tanungin mo nga yung katabi mo, matapat ka ba sa church attendance? Faithful ka ba? Yeah, tanungin mo yung katabi mo, faithful ka? Mula January, August na, naka-attend ka ba sa lahat ng Sunday service? Tanungin mo yung katabi mo, naka-attend ka ba o may absent ka? Maski na kayong nandyan sa mga sanctuaries at outreach, tanungin mo, nakapag-attend ka ba o absent ka? Amen po ba? Okay. The blessings for faithfully attending church service. Now, the problem of attendance has become so acute. Ay, grabe naman to. Ang hindi pala pag-a-attend ng service ay isang malala at malubhang sakit na hindi kayang gamutin ni Doc Lester. Hindi kayang gamutin ni Doc Lester yan. Kasi wala akong gamot sa parmasya, yung tamad mag-attend ng church, walang gamot sa parmasya yan. Yun hong Kristiyano na imbes na pumunta sa church, na masyal-pasyal kung saan-saan, wala akong gamot sa parmasya dyan. Pero malalang sakit po yun. Ang tawag doon, Sunday sickness. Nagkakasakit pag linggo. Pag Lunes hanggang Sabado, okay. Pero pag linggo, may sakit. Tanungin mo sa katabi mo, may Sunday sickness ka ba? Malalang sakit eh. Acute. Ano bang acute, Doc Lester? Pag sinabi mong acute, grabe na this. Acute ulcer. Ibig sabihin, malala na yon. Hello? Ngayon, the problem of attendance has become so acute. Okay lang sana yung walang A, di ba? Pag wala yung A, cute. Ito may A. Acute. Yun ang delikado. In some churches, dahil daw po, tignan mo kaya, malala na ang sakit ng mga Kristiyano na hindi na nag-a-attend ng church
ang ginawa ng mga pastor ay lumikha ng tinatawag na gimmick, pakulo. Pag kayo na kumpleto nyo ng isang buwan, may premyo kayo. O gimmick yon. Di ba? Gimmick, ang tawag doon, promo. May pa-promo. Akala ko ba, Robinson lang ang may pa-promo. Pati ngayon, church, may pa-promo na, mga kapatid. Di ba? Pag pumunta ka sa Robinson at nakalagay doon, buy one, take one. Promo yon, di ba? May engganyo ka ngayong bibili. Na pag wala yung buy one, take one, hindi mo pinapansin. So dahil hindi na po pumupunta ang mga Kristiyano sa kanilang mga bahay pananambahan, naisip ng mga pastor na gumawa ng gimmick. Gimmick. Alam nyo, pag ikaw ay seryosong Kristiyano, hindi mo kailangan ng gimmick. Hindi, kahit wala yan. Talagang ioobliga mo ang sarili mo na pupunta sa church. Kahit, mga young people, kahit wala doon ang crush mo. Diba? Yung iba, excited pumunta ng church dahil nandun yung kanyang crush baka ma-candy crush ka dyan. Okay? So, in this lesson, let us see the principles in the gospel, sa Biblia, na siya ang naging dahilan ng mga matapat na Kristiyano na kung bakit hindi ka dapat hindi mo dapat kaligtaan. Where you should not miss a service. Amen po ba? Okay. So, dumago na tayo sa ating mga punto. Una sa lahat, the first blessing of attending a church service is number 1, everybody read. Ano daw po ang nangyayari pag ikaw ay nag-a-attend ng church? Ano daw po yung nangyayari sa utos? Ano yung nangyayari sa utos? Natutupad. Anong nangyayari ho sa utos? Natutupad. So pag wala ka sa church, sa araw at oras na may service, anong nangyayari sa utos? Hindi natutupad. Kita nyo yan? So, commands are fulfilled. In Hebrews 10:25, it says, Hebrews 10:25, dapat, mga kapatid, tandaan nyo ang verse na to dahil ito ang ating pinaka-basis ng ating pagtitipon. Tinanong ka, meron ba sa Bible na mag-attend ka ng church? Yan Hebrews 10:25. Read, not forsaking the assembling of ourselves together, as the manner of some is, but exhorting one another, and so much the more as ye see the day approaching. Ano po yan? Suggestion ba? Sa tingin nyo, is that a suggestion? No. It is a command. Anong utos? Not forsaking. Sa Tagalog, huwag pababayaan. Huwag pababayaan. Kaya, kung napapabayaan mo na, nakakaligtaan mo na ang pag-a-attend ng church service, what is happening? You are not fulfilling the command. Now, the word assembling is a verb participle that refers to the act of assembling. Thus, it includes all assemblies of the church. All. Lahat. Kaya nasa unti lahat? Sabi nung taga-Kapampangan, lahat. Kasi hindi pinupronounce yung H Lahat. Lahat ay dapat ina-attenan. Okay? It is not an optional matter. Where one is a member, God did not give us a choice in that matter. Ibig pong sabihin, kayo sa inyong sarili, must make this decision
to require yourself to fulfill our God's command, which is to attend the assembly. Papasalamat sa Panginoon itong ating mga kabataan, mga nagre-review. Oh, nandito ba yung mga nagre-review ng board exam? Nandito kayo? Ayan sila. Oh, taas ang kamay, huwag kayong mahiya. Ayan, oh. Supposed to be, may review yan ngayong umaga. 2 months yan, di ba? 2 buwan. But then, I prayerfully admonished them. I said, siguro, pwede naman kayong humabol after service sa review center. Yung hindi nyo na-take ng Sunday morning sa review center, i-self-review nyo. I thank God. I did not require them to attend the church. I just admonished them. So anong ibig sabihin nun? Pambira, review ka lang, church service to, a-attend ako. Pastor, paano pag hindi pumasa? Bakit hindi papasa? If you honor God, He will honor you. Paano, Pastor, pag hindi nga pumasa? By the grace of God, papasa yan. Kaya panalangin natin na sila'y pumasa, mga kapatid. Oh. We give God the worship that He seeks. Ang ating Panginoong Diyos ay naghahanap ng mga nagpapahalaga ng Kanyang glory. Anong ibig sabihin nun? Kasi sa atin, ang mahalaga lang, pera. Mahalaga. Mahalaga ang trabaho. Tama? Nakikinig ho ba kayo? Mahalaga ang kinikita. Mahalaga ang holiday. Mahalaga ang rest. Mahalaga ang relaxation. Mahalaga ang pamilya. Mahalaga ang mga kaibigan. Lahat po yan mahalaga. Pero alam niyong hinahanap ng Diyos? Yung nagpapahalaga o nagbibigay halaga ng Kanyang glory. People who will come to worship. The word worship. Say worship. Oh, ang salitang worship galing sa salita na worth. Say worth. W-O-R-T-H. Ang ibig sabihin ng worth, halaga. Hindi ka nandito for nothing but you are here because of your belief that God's glory is valuable. High value. Kaya ka nandito. Oh. Nandito ka sapagkat ang nagtulak sa iyong pumunta rito, yung paniniwalang iyon. Hindi dahil pinilit ka. Hindi dahil, alam mo, maganda yung church na yon. Kundi, nandito ka because of your belief. Ba't daw tayo nandito? Dahil sa ating ulitin natin. Ba't ka nandito? Dahil sa iyong, na ano? Anong belief na yon? Belief na ano? Pinapahalagahan mo ang glory ng Diyos. So, if the Christians, the members, come to church, and they are driven, ang nagtutulak, ay yung kanilang paniniwala sa kahalagahan ng pagbibigay puri sa ating Panginoong Diyos. Mga Kristiyanong ganyan, hindi kailangan ng gimmick. Ang mga ganyang mga anak, hindi kailangan ng kondisyon. Oh, Mama, aatenan ko ang lahat ng service, pero bibilhin mo to. Hindi kailangan yon. Para mo naman binibili ang Diyos. Panginoon, bibigyan kita ng halaga pag Sunday, pero ganito, don't put a price on God. Don't put a price on God. Huwag mong lagyan ng presyo ang Diyos. As if ikaw pa yung gumagawa ng kondisyon na, Panginoon, pupunta ako sa church, pero, ay huwag mong bibigyan ng presyo ang Panginoon. Sapagkat wala ho siyang presyo. Mataas, no enough price can match the value of God's glory. Naulit ko ha.
Bakit ka pumupunta ng church? Dahil sa, ano yon? Belief. Belief mo yon. May belief ka eh. Are you following? Oh, ano yung belief mo? You give what? Importance to the glory of God. Tingnan nyo, John 4:24. John 4:24. Everybody read. God and they that must. Teka, meron akong hahanapin na verse dyan. Tignan nyo ha. Open your Bibles to John 4. Oh. John chapter 4. Okay? 23. Ayun. Atras ka ng isang verse. 23. Oh, 23. Everybody read. But the hour cometh, and now is, when the true worshipers shall worship the Father in... Oh, yun daw pong mga true worshipers ay sumasamba ayon sa dalawa. Ano? Tingnan nyo sang sagot dyan. According to what? Spirit and in... Oh, anong ibig sabihin ng truth? Ano ang dapat mong gawin sa truth? Pagandaran di pa si panunod tayo. Anat aramidem kadayjay kinapudno. What do you do with the truth? What do you do with the truth? You believe it. Tayo, ang galing nating maniwala sa mga scam. Huwag kang maniwala sa scam. Ang scam ay parang totoo, pero hindi. Scam ang tawag doon. Huwag ka doon maniwala. Ang dapat mong paniwalaan yung alin? Katotohanan. Kaya, ang totoo at tamang pagsamba sa Panginoong Diyos ay galing sa isang puso na naniniwala sa katotohanan. Ibig sabihin, kaya siya pumunta sa church dahil sa kanyang paniniwala. Ngayon, pag hindi ka nag-a-attend ng church, mali ang paniniwala mo. Mali ang paniniwala mo. Are you following now? Kahit ano pa ang rason mo, mali ang paniniwala mo. Kasi, ulitin natin ha. Oh, maawatan niyo kakabsat. Adda ko na, the hour cometh when the true, totoong sumasamba, true worshipers. Anong gagawin po ng mga true worshipers? They will what? Who will they worship? Ano bang ginagawa natin pag pumupunta ng church? We worship who? The Father. Binibigyan nating halaga ang glory ng ating Panginoong Diyos. Amen po ba? Okay. Now, itong mga totoong sumasamba sa ating Panginoong Diyos ay sumasamba ayon sa, number 1, Espiritu. Pangalawa, katotohanan. Kaya siya nandito dahil sa katotohanan. Ibig sabihin, dala niya ang paniniwala sa katotohanan. Sa madaling salita, kaya ka pumupunta ng church dahil sa iyong paniniwala. Hindi mo kailangan ng gimmick pag ganon. Alam niyo kung bakit? Diba? Marami ho tayong mga kababayan na nandyan sa mga kabundukan. Ba't ho sila nandun? Sagutin niyo ako, bakit ho sila nandun sa kabundukan? Dahil sa paniniwala. May pera ba sa kabundukan? Wala. Ba't sila nandun? Dahil sa paniniwala. Are you following now? Alam niyo po, it's about time na tayo mga Kristiyano ang umaandar sa atin paniniwala.
paniniwala sa katotohanan. Nakakapagod pong mag-encourage ng Kristiyano na gumagawa ng maraming dahilan. Stop making excuses. Paandarin mo ang pananampalataya mo. Paandarin mo na yan. Stop making excuses. Amen? Oh. Nung panahon ni Apulakay, martial law. Sino po sa inyo nakaabot nun, ng martial law? Si Tito Jerry. Nakapunta ka ba ng Manila noon, Tito Jerry, nung martial law? Ay, hindi mo naranasan. Ako din, hindi eh. Nung araw, martial law, pag alas 6 na, tama? Correct me if I'm wrong. Pag alas 6 na, Tito Jerry, ano nang nangyayari? Curfew na. Wala nang lalabas. Oh. Ngayon, may mga nagwewelga noon. Lumalaban. Akalain mo yon? Lalaban ka at the expense of your life. Lalabanan mo. Di ba? You go against the law. Martial law. Batas militar. Ang nagpapatupad ng batas, militar. Andyan nakakalat ang mga militar. Bawal lumabas pag alas 6. May mga tao nung araw na matatalino. Lumalabas, nagwewelga, at they go against sa batas. Bakit nila ginagawa yon? May mapapalang pera? Wala. Alam nyo bakit ginagawa? Dahil sa paniniwala. Ibig sabihin, ang tao na gumagawa ng isang bagay sang-ayon sa kanyang paniniwala, hindi niya iintindihin ang anumang dahilan na hindi siya gagawa. Dahil ang nagtutulak sa kanya ay hindi gimmick, hindi po panahon, kundi paniniwala. Yan ho ang dapat niyong tandaan sa ating lesson ngayong umaga. Kaya ka nag-a-attend ng church dahil sa paniniwala. Paniniwala sa katotohanan. Your faith and belief in the truth. Oh. Are you following? Yung iba naman noon, hanggang ngayon, di ba? Nung tumakbo ang ating mahal na presidente, President Bongbong Marcos, BBM, di ba? Alam niyo ba sa Visayas, may mga matatanda, hanggang ngayon, sa mga liblib na lugar, pag tinanong mo, sino ang presidente mo? Kahit nung panahon pa ni Noynoy, ang sasabihin sa'yo, Ferdinand Marcos. Ano yun? Paniniwala. Are you following? Kaya ang Kristiyano na naging paniniwala sa kanya ang pag-attend ng church, na yung paniniwala ay sang-ayon sa katotohanang inuutos ng Panginoon, hindi mo yan kailangang bisitahin para mag-church. Hindi mo yan kailangang aliwin na, okay, pag nag-attend ka may hamburger. Hindi kailangan. Sapagkat siya mismo, dadalhin niya ang sarili niya sa pananambahan. Bakit? Paniniwala niya yun. Kaya gawin yung paniniwala ang pag-attend ng church. Ulitin natin muli, John 4:24. Oh, John 4:24. God is a spirit, and they that worship Him must worship Him in and in. Oh, paano mo siya sasambahin? Sa espiritu at sa katotohanan. Ano yung aking tanong? Ano ang ginagawa sa katotohanan? Pinaniniwalaan. At ang pagsamba, sang-ayon sa katotohanan, ibig sabihin, ng pagsamba ay dapat according sa paniniwala. Hindi yan according sa emotional motivation or ano pang factors. Isa lang dapat, you go because you believe. So are you a believer? You are supposed to be in the church. Amen po ba? Ngayon, pag may nakita kang believer
na hindi nag-a-attend ng church, tanungin mo siya, anong nangyari sa pagiging believer mo? Because you are supposed to be there. Hindi nag-a-attend ng prayer meeting, o anong nangyari sa pagiging believer mo? Okay, number 2. Not only commands are fulfilled, the second blessing for faithfully attending church service is we grow and develop spiritually. Basahin nga natin lahat. Ready, go. We and... Tandaan nyo ang ating pinag-uusapan dito, epekto, resulta, bunga. Ano yung blessing na ating natatanggap sa pag-a-attend natin ng church? Ano po? Ano daw nangyayari pag nag-a-attend ka ng church? Ayon. Ibig po bang sabihin, Pastor, pag hindi ako nag-a-attend ng church, hindi ako lumalago? Ikaw ang sumagot. Ano, lumalago ka ba? Kasi tatanungin ako Pastor, lalo yung mga magaling mga tuwiran, paano ko sabihin, porque hindi ako nag-a-attend ng church, hindi na ako pwedeng lumago? Sagutin mo yon. Ikaw ang sumagot. Papaano kang kahoy ka, lumaki, na hindi ka tinanim? Paano? Ikaw ang sumagot. Parang yun yung tanong na, ibig mong sabihin, Pastor, kahit hindi ako itinanim, ibig mong sabihin, pag hindi ako itinanim, hindi ako lalago? Anong klaseng tanong yan? Tito Jerry, Ilocano tayo, Pastor, kaya't mga sawan, no Jack na imula, hanakon nga dumakal? No Jack, no awan danom, hanakon nga dumakal? Anong klaseng tanong yun? Ang dapat tanong doon, pambihira, itinanim ka, dinidiligan ka, hindi ka lumalaki, yun dapat ang tanong. Hindi yung, pambihira, ibig mong sabihin, pag hindi na ako itinanim, at hindi na ako dinidiligan, ibig sabihin, hindi na ako lalaki? Ano sa tingin mo? That's a funny question. Ganyan ho kasi ang katwiran ng tao. Alam mo, kahit hindi naman ako nag-a-attend ng church nagbabasa naman ako ng Biblia nananalangin naman ako I'd like for you to know, no Christian can grow without a church. Bigyan kita ng halimbawa. Okay. Ang sabi ng Biblia, obey them that have the rule over you. Ibig sabihin, ang church may pastor. Biblia yun Ngayon, kung wala kang church, sinong pastor mo? Kung wala kang pastor, how do you say you are growing spiritually? Growing is obeying God's word. And if you are not obeying God's word, how are you growing? Bawatan niyo kabsat? Kaya, huwag mong sabihin na, ibig mong sabihin, Pastor, pag hindi ako nag-a-attend ng church, hindi ako lumalago, ikaw ang sasagot dyan. Paano ka nga ba lumalago, hindi ka nag-a-attend ng church? Ako nga din tinatanong ko yun Question sa sarili ko yun Paano ka lumalago, hindi ka nag-a-attend ng church? Ako nga dapat ang magtanong sa'yo nun. Hindi ikaw magtanong sa akin. Amen? Parang nakakapagtaka, di ba? Nakakita ka ti may sa akayo ti mangga. Wala naman siyang ugat. Nakatayo doon, pero nagbubunga. Anong tawag mo doon? Anong tawag mo doon? Pambihira. Papaya. Papaya tree.
Walang ugat. Hanga na ikali, DJ. Awan na ikali nga ramot na kakabsat. Pero kitang-kita mo yung papaya, oh. Green na green ang kanyang dahon, tapos ang kanyang bunga mula itaas hanggang pababa. Permi nga saray nga papaya, pero awan ramot na kakabsat. Hana masibsibugan, at dadyayan tadardarat. Anong tawag mo dun? Kaya nakakapagtaka yung mga Kristiyanong nagsasabi, alam mo, kahit hindi ako nag-church, lumalago ka o spiritual, ikaw yun. Parang ikaw yung papayang yun. Ako mismo nagtataka. Oh, totoo. Nakakapagtaka. Lumalago ka na wala kang church. Amen? So, if you attend the church, mga kapatid, you will grow. Oh. Kaya, pag nag-a-attend ka ng church, ganito, it is expected na pag nandyan ka, lumalago, grow and develop spiritually. Bakit? May pastor na nagpapakain sa'yo. Diba? Hearing all of the messages, sermons, and attending Sunday school classes helps one to grow and develop into a mature Christian. Oh. Ang Kristiyano po ay nakadepende yung spiritual growth po niya sa pagpapakain ng kanyang pastor. Tignan natin ha. Dito muna tayo sa Ephesians chapter 5. Okay? Ephesians chapter 4, verse 11 and 12. Tingnan nyo ha. Ephesians 4:11 and 12. Anong sabi? And He gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors and teachers. Bakit daw ho may pastor at teacher? 12. For the perfecting of the saints. Para saan daw po? For? Ano po yung ibig sabihin ng perfecting? Hanggang ngayon, dapat alam nyo na yan, perfecting. Kaya daw ho, ang pastor ay nandito na pinadala ng Diyos to perfect the saints. Sino yung mga saints? Yung mga nasa langit? Paano ako mag-preach dun sa mga nasa langit na? Oy, St. James, San Pedro, Santiago, makinig kayo sa akin kung yun ang santo. Hindi po nasa langit yung mga santo. Yung mga santo, lahat ng hinirang ng Panginoon. Ligtas kagaya mo at kagaya ko, tayo ang mga santo. Kaya nga dapat yung mga nananalangin sa saint, sa atin manalangin eh. Kasi tayo ang mga buhay na santo. Hindi makakatulong yung patay, tayong buhay makakatulong. Dapat sa atin nananalangin yun, di ba? Pero hindi yung paniniwala natin sa Bible. Wala sa Bible yan. Okay? Baka maya-maya manalangin ka sa katabi mo, ha? Oh, Son Jerry, tulungan mo ako. Umaasa kami sa iyo. Pira, ano? Okay? Tayo yung mga santo, di ho ba? Ngayon, ano po ang resulta ng pangangaral ng pastor? Perfecting. Ang salitang perfecting, ibig pong sabihin, pinupuno. Ibinibigay sa'yo yung hindi mo pa alam. Yung hindi ka pa marunong na aspeto ng pananampalataya, itinuturo ng pastor yan sa atin. Perfecting. Naintindihan nyo na po? That is why, inuulit ko, hindi ka pwedeng lumalago na walang church. Hindi pwedeng lumago ka na walang church.
Wala na tayong oras. Reviewin natin yung dalawa ha. Ano ang natutunan natin ngayon? Una, tumatak to sa inyo. Nag-a-attend ka ng church dahil sa paniniwala. Ano sabi ng John 4? They that worship Him must worship Him in His spirit and in... Anong gagawin mo sa katotohanan? Pinaniniwalaan. Therefore, ang pagsamba sa Panginoon ay paniniwala. Pag ang Kristiyano ay nasa church dahil paniniwala niya yun, hindi niya kailangan ng gimmick. Hindi siya kailangan binibisita. Although, siyempre, may times na kailangan tayong bisitahin, kumustahin, i-encourage. Pero as far as church is concerned, paniniwala mo dapat yan. Paniniwala dapat yan. Ano yung illustration ko kanina? Bakit yung mga kababayan natin pumupunta sa kabundukan, may pera ba doon? Wala. Bakit nandun? Paniniwala. Ba't ka nandito? Paniniwala. Anong paniniwala mo? Pahalagahan ko ang glory ng Diyos. I'm here to worship my God. I am here sapagkat deserve niya ang pasasalamat ko. I am here sapagkat niligtas niya ako. I am here sapagkat siya ang nag-utos. Ang lahat po yan, paniniwala. It's about time na tayo nandito dahil sa ating paniniwala. Pangalawa, bakit ka mo pumupunta ng church? Ano ang blessing? You will grow and develop spiritually. Ano yung tanong? Pastor, ibig mong sabihin, porque hindi ako nag-a-attend ng church, hindi ako lumalago? Ako nga dapat ang magtanong sa iyo niyan eh. Hindi ka nag-a-attend ng church, paano ka lumalago? Ako dapat ang magtanong sa iyo, hindi ikaw. Kasi, kung papaya tree ka, hindi ka nakatanim, paano ka nagbubunga? Sige nga, sagutin mo. Paano ka nagbubunga? Ikaw na papaya tree, hindi ka nakatanim. Paano ka lumalago? Wala kang church. Ako dapat ang magtanong sa iyo niyan. Kaya, pag nag-a-attend ka ng church, ang epekto sa iyo, paglago. Bakit? May pastor na nangangaral ng Biblia. Kung humble ka lang, kung ina-admit mo lang na meron kang dapat malaman pa sa Panginoon, sa Biblia, ay lalago ka talaga. Kahit 40 years ka ng Kristiyano, dahil 40 years na ang HBBC. Ako nga, pinanganak na ako dito. Lumaki ako dito. Tinawag ako ng ating Panginoon dito. Nangangaral dito. Hopefully by the grace of God, hanggang mamatay, andito pa rin sa HBBC. Pero lumalago pa rin ako, spiritual. Amen po ba? Education is from the cradle to the grave. Huwag mong sasabihin na, ay, matanda na ako, hindi ko na kailangan yan. When you stop learning, you stop growing. And when you stop growing, you stop living. You are just existing. So don't stop learning and don't stop growing. Marami pa po tayong mapag-aaralan sa ating mga services. And all of God's people say, dakilang Diyos, salamat po sa aming lesson ngayong umaga. Inimpasay sa amin, Panginoon, na ang pag-a-attend ng church ay according to truth in spirit and in truth. And if it is the truth, dear Lord, ang dapat sa amin, pinaniniwalaan namin yan. Kaya kami nandito dahil naniniwala kami sa iyong glory. Naniniwala kami that you deserve our gratitude. You deserve na kami po ay nandito dahil ang lahat ng sa amin at meron kami, ikaw ang nagbigay. Kaya't nararapat lamang na nandito kami upang papurihan ka. Naniniwala kami sa iyong utos.
na huwag pabayaan ang pagtitipon. Kaya nandito kami dahil sa paniniwalang iyan. Ayon sa iyong katotohanan sa salita. Nandito kami at salamat na ang aming pag-a-attend ng church, ang bunga ay paglago espiritual. Panginoon, may mga tao na ang pangangatwiran porque ba hindi ako nag-a-attend ng church, hindi ako lumalago. Ayun nga pong nakakapagtaka Para siyang papaya tree, lumalago, hindi naman nakatanim. Paano kaya yun? Panginoon, sana maunawaan ng bawat isa sa amin na ang aming pag-a-attend ay parang itinatanim namin ang aming buhay sa church. At dahil po yan, sa magitan ng mga salita mo, pangangaral, sa magitan ng fellowship of the believers, the more we plant ourselves in the church, we enjoy the benefit that gives us spiritual growth and development. Thank you, dear Lord. In Jesus' name we pray. Everyone says, oh, praise the Lord. Sabi mo sa katabi mo, be faithful in attending the church. Oh, be faithful in attending the church. Okay, let's have a transition. Tutugtog po ang ating mga orchestra kids. At kung kayo po ay kinakailangang pumunta sa CR, wag lang sabay-sabay. You just quietly stand up and proceed sa ating pong mga restroom at bumalik kayo kaagad. Amen po ba? Okay. Huwag nyo munang kainin yung mga baon nyo. Kung may mga nagbalon dyan, huwag muna. Mamayang lunch nyo na kainin yan. Okay? I'm so glad. Dalawa ang taga-Hong Kong natin dito ngayon Jenny Rose. Asan si Jenny Rose? Ayun. Kailan ka babalik? 21. Okay. At saka si Sister Rowena. Ambira. Okay. Meron din ho tayong balikbayan from Hawaii, si Tita Elena. Tita, tumayo ka, Tita. Ayan, Mga kapatid, amoy Irish Spring yan. Ha? Okay. Amoy macadamia nuts. Alright. We welcome you. Saka si from Canada, si Tita. Tita, sorry, hindi ko. Yes, but please stand. Ang ating katabi ni Tita Beth, Tita Rebecca. Oh, yan. Si Tita Rebecca, at dito po ang kanilang family house. Kapitbahay natin sila. Tita, kailan ka dumating? Last week? Oh, very good. Okay. Oh, sige, go ahead, orchestra.
Sunday School. Say aloud, Amen. Amen ang mong kakabsat. No, dakat at dito sanctuary. I know and I believe nga naragsak ka nga nakangeg di nga mensahe. Amen. Amen. Praise the Lord. Good morning po, Pastor June. Greetings from the Philippines. Amen. Kastapay kanya Pastor Pruvi. Thank you so much, Pastor, for the opportunity nga makapag-lead manen iti kadeto nga worship service. Amen. Kastapay kadagiti amin nga assistant pastor, kadagiti coordinators na imbag nga bigat tayo amin kakabsat. Amin nga dadta sanctuary, dawati kakabsat nga tumakder tayo amin, taintay daydayawen iti apo, babaen ti panagkankanta kakabsat. Amen. Our first song, Salamat Aking Panginoon. Amen. Lahat po ng thankful sa Panginoon. Kumanta po tayo lahat. Amen. Let's begin at the chorus. Ready now. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo, aking ialay. Ika'y mahal din at buong puso, paglilingkuran. First verse. Kung aking isipin, sakripisyo mong dakila, buhay mo'y ibinigay, sa krus ika'y namatay, at nang ika'y tinanggap ko, ako'y iyong iniligtas. Salamat, salamat, sa dakila mong pagmamahal. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo, aking ialay. Ika'y malin at buong puso, paglilingkuran. Last verse. Sa aking paglalakbay, salita mo ang aking gabay. Pangako mo'y aking lakas sa lahat ng landas. Maging sa pagsubok, ako'y iyong pinapatibay. Salamat, salamat, tunay kang matapat. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo, aking iaalay. Kay malin at buong puso, paglilingkuran. Let's sing one more time the chorus. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo, aking ialay. Ika'y malin at buong puso, paglilingkuran. Ika'y mahalin, ika'y malin at buong puso, paglilingkuran. Wow, amen. Nagpintas ti mensahe na ito kanta kabsat. Thank you so much, Pastor. Iti pa nakaaramid mo ito kanta. Amen. Amen. Hanggang thankful ka kabsat. Iti pastor tayo kat makaramid. Ti kakasto nga mensahe ti kanta kabsat. Namang palagip. Nga panagyaman tayo iti apo. Kit ipaay tayo met iti biyag tayo iti apo. Amen. Our next song nga kabsat. God on the Mountain. Amen. God on the Mountain. Life is easy. Ready now. Life is easy when you're up on the mountain and you've got peace of mind like you've never known. But things change when you're down in the valley. Don't lose faith, don't lose faith. Amen. For you're never alone. Chorus now. For the God on the mountain is still God in the valley. When things go wrong, He'll make them right. Amen. Praise God. And the God of the good times
the God of the day is still God in the night. Last verse now. We talk of faith way up on the mountain, but talk comes easy when life's at its best. Now it's down in the valleys. There were trials and temptations. That's where your faith is really put to the test. Chorus now. For the God on the mountain is still God in the valley. When things go wrong, He'll make them right. And the God of the good times is still God in the bad times. The God of the day is still God in the night. One more time for us. For the God on the mountain is still God in the valley. When things go wrong, He'll make them right. And the God of the good times is still God in the bad times. The God of the day is still God in the night. The God of the day, the God of the day is still God in the night. Amen and amen. Next song, count your blessings. Count your blessings. When upon life's heroes, your tempted souls. Count your many blessings, name them one by one. Ready now. When upon life's heroes you are tempted souls. When you are discouraged, thinking all is lost. Count your many blessings, name them one by one. And it will surprise you what the Lord has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God had done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God had done. Second verse. Are you ever burdened with a load of care? Thus the cross seems heavy, you are called to bear. Count your many blessings, every doubt will fly, and you will be singing as the days go by. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God had done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God had. Third verse now. When above to others with their land and gold, think that Christ has promised you is wealth untold. Count your many blessings, money cannot buy your reward in heaven or your home on high. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God had done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God had. Last verse now. So admit on conflict, whether great or small, do not be discouraged. Amen. Praise God. Count your many blessings, angels will attend. Help and comfort give you to your journey send. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God hath done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God hath done. Amen. Our last song, give them all. Amen. Give them all to Jesus. Ready now. Are you tired of chasing
burdens of your life. At the feet of Jesus, lay them down. Chorus. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and broken thoughts. Give them all, amen. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. Last verse. He never said you'd only see sunshine. He never said there'd be no rain. He only promised a heart full of singing about the very thing that once brought pain. Chorus. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and broken souls. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. One more time, the chorus now. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and broken souls. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. And He will turn your sorrows into joy. And He will turn your sorrows into joy. Amen. What a wonderful singing, kabsat. Kita hindi kabsat kit ganganitay mapunno iti kabilyan kabsat. Amen. Amen. I hope and I pray nga ma-challenge tayo kung nati pastor tayo in 2 years or 5 years time mapunno tayo ito yung kabsat. Amen. Amen. Remain standing please. Ibantay nga ni Pastor Dennis kas panangilid na iti panakabasa iti sasaw iti apo. Amen. Last verse, sika sapulem tu ida, ket di ka ida masarakan. Uray pa'y dagit. May kami iti saklot iti tulog. Iti Domingo, iti dayto nga bulan apo. Ket pudno launay apo Dios, bayat ti panaglasat dagito nga aldaw, ket nakita mi, nariknami iti ayat ken parabor mo iti panagbiag mi. Sanguan mi manen apo Dios dagiti ado nga pannobok
ado nga bendisyon nga ipaay mo kada ito'y nga bulan. Isaganam nga rod Apo iti puspuso mi, bayat ti panakisaranget mi kada ito'y nga panubok Apo. Ket tulungam Apo, orepay Apo Diyos iti senior pastor mi. Itdem kanya na Apo iti nananay nga kinasirib, kinatured Apo, kadagiti saong nga may panayag. Alawen Apo Diyos, bendisyon am ti amin nga paset deti nga programa. Tulungam Apo Diyos si sagtumunggal may sa kanyami. Ken oray pa Apo Diyos sa iti internet connection mi Lord. Because all these things we ask in Jesus' most precious name. Amen. Thank you, Please be Pastor seated. Dennis. You may be seated now. Magandang umaga muli sa ating lahat, mga kapatid. Hindi ko alam kung ilang daan o libo tayo ngayong araw na ito, which includes our attenders or members from each respective sanctuary, sa ating Facebook, social media, sa ating YouTube, at maging sa ating website. But I pray that God will unify our hearts and His Spirit, and we are here to join hands together in worshiping our wonderful God. Amen? Ngayong araw na ito ay hindi lang po unang linggo, but today we shall be celebrating 1 year of ministry of the HBBC in Vintar, Ilocos Norte. We have a long way to go by the grace of God. Marami pong mga inihanda ng Panginoon na mga Vintareños who will become a part of the HBBC family. And that today, ngayon pa lang, kiniklaim na natin yan sa ating Panginoong Diyos. Okay? At sa ating acknowledgement of visitors and guests, I would like Edward to facilitate the acknowledgement from every sanctuary. Go ahead, Edward. Amen. Thank you so much po, Pastor Pruvi, for the opportunity nga ma-acknowledge na iti kakabsat iti Apo. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpan tayo nga rod, kakabsat. Pagyan natin nga irugita yun, kakabsat. Iyon natin yun, the HBBC San Nicolas. Amen. Baka malipatak naman yung kakabsat. Amen. Ay, dadatlo. Sorry ka, Pastor. HBBC Lawag, kakabsat. Join na kayo, kakabsat, because at dadaamin ni Jaita, gapunata first Sunday of the month. Amen. Mang Ryan, Sir Enan po, go ahead po. Thank you, Brother Edward. Good morning, Pastor June, Ma'am Cora, Pastor Proby, Ma'am Kay, kaday aming nga kabsat anim baga bigat tayo kabsat. At dakam to'y lawag, Pastor, first Sunday of the month, so ti San Nicolas, may to'y Pastor. Kaya tadadigiti first timer tayo, Pastor, ni Mark J. Damo. May isang obing dito, Pastor, madapada atlas klase, ni Rainiel Taronan, 10 years old, Pastor. Kastamat dito taga San Nicolas, Pastor, ng office mate ko, Dr. Rekman Basit, ni John Marie Kasabay, Pastor. At dadigiti talong anak na Pastor, ni J. Andra Kasabay, ni Zaira Luis Kasabay, 10 years old, Pastor, at Jeoneg, ni Tyra, isuti 1-year-old, Pastor. At dapay may isa dito, Pastor, from Luna, Apayao. Isot mother ni Joman Taberos. Iso ni Ma'am Hazel Joy. Thank you, Pastor. God be the glory. Amen. Thank you so much po, Sir Enan. Amen. Sa mga kabsat, HBBC Pasukin. Amen. Go ahead po, Pastor Ver. Aday ti bisita tayo dito, Pastor. Thank you, Sir Edward. Good morning, Pastor Pruby. Good morning, Pastor John. Kan kadagayo amin kakabsat nga adda kida ito yung gimong tayo data, social media kan kadagiti sanctuaries. Kat maragsakan kami, Pastor, nga iti da ito yung bigat at da iti first time visitor tayo. Would you please stand up if your name is called? We have Mariel Buduan from San Andres, Sanchez Mira, Cagayan. Thank you, Pastor. And we have also James Padasas, Barangay 2, Lawag City. Oh, amen. Kan iti da ito yung bigat, Pastor, at kanya tayo digiti kakabsat iti Karwan because it is the first Sunday of the month. Iso nga dada dito yung main sanctuary tata, Pastor.
Kita yung Amen. taga-Karuan. Alright. Thank you very much, Pastor. Amen. Amen. Sound check. Amen. Amen. Praise the Lord. Kadagiti amin niya bisita mi ti HBBC pasukin. Sa pela kumata, mabendisyonan kayo. Iti bayat ti kaadayo ita church tayo ita pasukin. Amen. Timet ka absat, J. Cagayan, HBBC Claveria, Pastor Dennis. Amen. Good morning, Pastor Proby and Pastor John. Praise God. Ti golmi nga bisita tatta pastor ket ngayon i-announce ko di Sunday ket 20 ngam 19 deti may pastor Ooh, ket amen. kami pa napulpil. So naragsakan na nga mangi i-announce ka dagiti first time visitor kang runaan pastor at kanya tayo ni Police Major Mario Maragon jay barong nga hepe ti Claveria Amen. pastor. Katoy pastor. Taga Santa Maria Isabela pastor. And then next ni Ella Marie Valdez, taga San Manuel. Na-invite ni Brother Ray Isabela, San Manuel. Roel Salvador, San Manuel. Amen. Taga Isabela, dagiti pastor. Then Rosene Samantha, San Manuel, Isabela. Christian Valdez, San Manuel, Isabela. And then, Elijah Yage, Marag, Baali. Naawis ni Ma'am Erlinda Bahed. And then, Calix Layos, anak ni Dr. Ryan Layos Pastor. And then, Caroline Rosales, na-invite ni Sister Norma. Then, Madeline Pemado, na-invite ni Nana Charlita. Lorna Selense, San Vicente, naawis ni Ninang Mildred. Mark Joel Senense. Mark Joel. Okay. And then, Kena Rose Senense. Amen. Then, Adela Senense. Ni Nanay. Then, Jessa May Kalingasa. Anaawis na giti kakabsat nga tagabaksay. Clavery Bay Benigno. Naawis ni Sister Norma. Then, Cristel Beth Benigno. Amen. Kate Ann Bidad. Amen. Naawis ni Sister Joanne. Yodaini Tabigne. And lastly, Jennifer Negre. Amen. So, DJ Pastor. Thank you, Pastor. God bless. Amen. Thank you so much po, Pastor Dennis. Ken kadagiti amin niya bisita mi dita HBBC Claveria. Welcome to Osana Bible Baptist Church. Amen. Sumaro kabsat, J Outreach tayo, J Dingras Outreach. Okay, sino ti in charge ita? Amen. Good morning, Pastor John. Good morning, Pastor Kobe. Praise God. JT, pat nga bisita tayo kata, Pastor. Amen. Imo na tayo amin. Lumawag ang pinagan tayo. Lumakdir tayo nga pagdiin. Ni Ren Zairo Resurrection. Yung Lawrence Tarta. Yung Nana Andela Gumari. Ang Guerrero, Pastor. Princess Isabel Gumari. Kasama Pastor at the fourth time ngayon may ni Nanay Emilia Resurrection Pastor. Fourth time. Amen. Pastor at the Circle, Ma'am Liberty Family, and Brethren, the Burogan Pastor. And suyo mo Pastor. Thank you so much and God bless. Amen and amen. Siyempre kabsat, kapag tayo manulitan ka kabsat, HBBC Outreach, Apari Outreach. Amen. Sir Alfier. Amen. Praise the Lord. No sound po, Sir Alfier. Unmute.
Okay, ulit po. Ulitin po, Sir Alpier. Okay, subyanan na kayo kakabsat, apari, maragsakan kami, ado kayo kakabsat. Intay pala JH, BBC, Lasam Outreach. Amen. Tito Elmer. Amen. Praise the Lord. Met iti daldala tayo kakabsat. Amen. Kamusta tayo dito Lasam? Amen. Naragsak kayo met lamin kakabsat. Amen. Kaway-kaway tayo man kakabsat. Amen. Praise the Lord. Siyempre kakabsat, tayo met dyan abroad kakabsat. Newly nga outreach sa kakabsat, Singapore Outreach. Amen. Palakpak. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. And also kabsat, Hong Kong Outreach. Hong Kong Outreach. Amen. Ni Ate Ana Ros. Praise the Lord. Dadagiti kakadwayo dito yan, kabsat. Amen. Amen. Praise God. And lastly, kabsat, HBBC Australia Outreach. Amen. Praise the Lord. Good morning, Pastor Roby, and Pastor June, and Digiti Kakapsat. Happy anniversary ti Bintar Outreach. And Kakapsat, ada barong bisita mi tata. Ading tumagdala na po numayaw pinagan mo ni Suna ni Krisa May Malapit, Barangay 7, Bacara. Amen. Bale, pinawis ko na Pastor, DJ may lang, hindi Sunday, Pastor. Makapabless po, Pastor. Ni second time visitor ako ni Pastor ni Alvaro Bogarin from Dadaratan. Amen. Hindi lang Pastor. Amen and amen. Thank you so much po sa lahat ang aming bisita. Welcome po sa Hosanna Bible Baptist Church. At kakabsat, i-welcome tayo iti Pastor tayo, iti Pulpito, to personally acknowledge us here in our sanctuary. Amen. Palakpak kakabsat. Let's acknowledge Mr. Fred Razalan. Are you here? Mr. Fred Razalan from Abulug, Cagayan. Okay. Precious Valdez from Bintar. Precious. Asan si Precious? Ayun, si Precious. In-invite ni Sister Jen Duldulao. And also Ezekiel Ursulum from Lubnak, Bintar. Asan siya? Okay. Gemma Kurameng from Sarat. Sister Gemma. Cyrus Arellano from Sarat. Okay. Sherin Malamug from Pipias. Raven Abara, San Roque, Bacarat. In-invite ni Elaine. Ni Sherin, in-invite ni Tita Lourdes. Benigio Camacho from Dibua. Okay. Fatima Tagala from Bintar. Invite ni Karen. Marinel Flores. Isabela. Oh. Okay. In-invite ni Kathleen. Alright. Mary Jane Ramuran from Santo Cristo. Maraming salamat. At siyempre, na-acknowledge ko kanina yung ating mga balikbayan. I'd like also to acknowledge, of course, our beloved Patriarch of the HBBC, Pastor June and Mama. At ganun din sa ating mga brethren sa ibang bansa like Singapore. Pray for Giovanni and family. They are sick, all of them. But praise God, they are joining us today. Ayan. Okay, good morning. At Hong Kong, we have Anna Rose and Sister Marites.
I want you to pray for Hong Kong because I have told them to apply for a social organization. It only requires 7 people to organize a social organization in Hong Kong so that we could be able to avail the government facilities and use it for our worship gatherings every week at a low cost. Kaya I will need the help of our advisors in the BYC to help us tulungan nyo kami na gumawa noong articles of faith at lahat ng kailangang paperworks, just like what we did when we applied for the BYC in MMSU. At oras na inaprubahan tayo ng Hong Kong government na isang social organization, not necessarily religious organization, once we are approved as a social organization, then in the name of that social organization, we could request from the government to use their facility for our worship service. When we do that, mas marami pa ang maiimbitahan ng ating mga kapatiran sa Hong Kong. Amen ba? And I hope Australia can do the same thing. Okay? Yan po ang advice sa akin ng isang senior pastor. You tell your people in Hong Kong to organize a social organization. Okay? So pray for that. Ni-research na po namin and we are now beginning to work on it. Okay? Maraming salamat, Hong Kong. At siyempre, yung ating mga kapatiran sa Hawaii, Brother Sam, walang absent itong kapatid na to. Kahit saan man siya naroon. Tita Teresa of Maui, Tita Minda, and Nanay Josefina. Ayan, oh. Praise God for Nana Josefina. Okay. At Tita Puring of California. We have Sir Peter Calixto of San Francisco. Singapore, nandyan si Sister Cecil. Canada, we have Brother Errol and Sister Raquel Agonoy. Good evening, Canada. At Thailand, we have Faye Simon, nakabalik na. If you are from San Nicolas, meron na tayong tutorial center sa San Nicolas. Kunko Tutorial Center. Kunko stands for teacher. And it is being managed by our members, owned by our members, and definitely they will deliver quality service just like our HLC here in Bacara, the Hosanna Learning Center. Alam nyo ba, dahil Hosanna ang pangalan ng Learning Center, may nag-message sa ating Facebook. At sabing ganyan, open po ba kayo ngayon? Papasok yung aking anak sa tutorial. Kita mo, Tita Fem? Ha? Akala nila sa atin yon, ha? But praise God for that. Okay? And we have Ma'am Marites and Preacher Angelo. Wala na. Okay? Right now, we have almost 100 on the Facebook, 31 on YouTube, and 34 devices on Zoom. Altogether, I do not know how many we are, but we are not very few. Okay? Tumayo tayong lahat. Let us sing our welcome song. At ating kamayan ang ating mga bisita. Galing Sarat, Bintar, Isabela. I would like to acknowledge and welcome our Chief of Police in Claveria, Cagayan. Sir, good morning. Thank you for attending our service today. Let's sing that song. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in
family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always speak to you what God would have us be. A family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be. A family always there to be strong and to lean on, to be strong and to lean on, to be strong and to lean on. Thank you very much. Please sit down. Okay. Sino kadagay tinangi kararag na kita'y DVBS tayo tinaglabas nga lawas? We're a successful and victorious DVBS from Apari, from Claveria, and Dingras. We had about 50 students who graduated from our DVBS in Apari. We had 64 in Claveria, and we had 63 in Dingras. Let us see some of the pictures. Go ahead. Palakpakan natin ang Panginoon. Salamat sa ating mga members who contributed financially at sa ating mga young people. At higit sa lahat, salamat. Gusto kong pasalamatan ang ating mga pastor at mga coordinator for executing this initiative from the office of the senior pastor. Mga kapatid, it was a victory. Okay? Ngayon, this week, we are going to have a DVBS here in the main sanctuary. Meron na pong halos 60 na enrollees
coming from our neighborhood kids. Okay? Meron din tayong mga gustong mag-enroll coming from Cocapina and the rest. Now, if you would like your neighbors to be enrolled sa ating DVBS, inihingi ko lang na kayo pong mga members ang tumulong na maghatid sundo ng ating mga bata galing dyan. Because we are utilizing our people for the administrative part, the teaching part, and others. Okay? Kaya tulong-tulong tayong mga members dito. Ngayon, gusto nyo po bang may parte sa DVBS? Sino pong gustong may part sa DVBS? Pakitaas ang kamay. Okay. Now, we will set a schedule na kayo po ay mag-provide ng lunch para sa ating mga teachers. Okay ba yon? Okay? So, inform Cristel or Love Faith, okay, about your desire to take part. Because I already have delegated to them the aspects and areas where you can be a part. Pwedeng ikaw mag-sponsor ng lunch, mag-sponsor ng merienda ng isang araw, o pwede kang tumulong mag-sponsor ng medalya, pwede ka ring magbigay ng financial para sa ating ibang pangangailangan. Okay? So just let them know and they will designate you kung saan ka pwedeng makakatulong. Now, simultaneously, our church in Pasukin will also have a DVBS program. Kaya sabay po yan ngayong linggong ito. Okay? So after the storm and typhoon, sa kabila nun, naging matagumpay ang Apari, Claveria at Dingras. Ngayon naman, Bacara at Pasukin ang mag-DVBS. So I want you to pray for that. Just to give you an idea, the DVBS in Claveria, we have spent a little more than 17,000 pesos. I forgot the exact amount. But it is about 17,000 pesos ang ginastos natin dyan. Okay? Ang Dingras naman is almost the same. So, per DVBS program, we are expecting to spend around 20,000 pesos. So, pray for God's provision toward this. At ipaalam nyo, kung nais nyo pong maging bahagi sa pag-aaral ng mga bata ng salita ng Diyos. Our theme for this DVBS program is Castle Kids. The theme enhances the heart of every child to make good choices in their life. Day 1, choose God's way. Day 2, choose friends wisely. Day 3, choose wisdom. Hindi pa napakaganda ang ating mga topic? Okay? So pray for our DVBS program this week. Amen? All right. Before we will have the audio, video of our outreach in Vintar, tumayo tayong lahat and let us sing one song. Let us sing Ang Pag-ibig ni Kristo ay Dakila. Amen. Praise the Lord. Sing all together na. Ready? Ang pag-ibig ni Kristo ay dakila, ipinahayag ng kanyang salita at naranasan ng bawat nagtiwala sa kanyang masaganang biyaya. O hallelujah sa tagapagligtas, kanyang pangalan ay ating itas, paglingkuran
buhay niya ay magitin. Oh, hallelujah sa tagapagligtas, kanyang pangalan ay ating itas. Paglingkuran siya ng buong sikap, dahil sa pag-ibig niya wagas. Last verse now. Ang pag-ibig ni Kristo ay walang hanggan, hindi kumukupas magpakailan paman, lalong umalat sa bawat panahon, hanggang sa pitin natin ang Zion. Oh, hallelujah sa tagapagligtas, kanyang pangalan ay ating itas. Paglingkuran siya ng buong sikap, dahil sa pag-ibig niya wagas. Thank you. You may now be seated. This week alone, your pastor have dedicated 3 children to God. We have dedicated last Thursday anong tawag? Francia. Ano naganti baro yun na Alexis? Armiel. Ayun. It's a very unique name. Armiel. Is Armiel here? Armiel. There's Armiel. Last Wednesday, I have dedicated Amigo. Nagandete anak yun na Erwin. Johan. Grabe, no? Pira, alam mo ba si Johan ba yun? Yung 3 pangalan? Siya ba yung may 3 pangalan? Grabe. Sabi ko, number 5 to, di kita classmate na, number 1 nanto pelang. 3 ang pangalan ng bata, mga kapatid. Grabe. But we dedicated Johan to the Lord. And last Tuesday, we dedicated Amira from Dingras. And all together, we were able not only to dedicate these children, but share the gospel to all of the guests and visitors who attended this dedication service. Okay? Kaya salamat sa Panginoon. Dumadami ang mga bata sa church natin. Kami ang nagkasal kay Erwin at saka kay Renali. Dinedicate ko yung kanyang anak. At baka ako pa rin ang magkakasal ng kanyang anak. Ang matindi kung ako pa ang mag-dedicate ng magiging apo ni Erwin. Matinding haba na ng buhay yon. But you know, as your pastor, it is my joy to see our children being dedicated to the Lord. Amen? Okay? So, 3 yon. Tapos may isang kasal. We have Alexis and Melly Jane. Are you here? Melly Jane? Where is Melly Jane? Alexis. They've been together as a family for 10 years. But because sa kanilang paniniwala sa salita ng Panginoon, gusto nilang i-honor ang Diyos at gawing dalisay at tama sa harapan ng Diyos ang kanilang pagsasama. At kaya naman, kahit gumastos ng kalaki-laki, itong si Alexis, hindi niya inisip, it is worth it. When you please God, it is worth it. Kaya, nagpakasal po sila, mga kapatid. Amen? Kahapon, meron akong in-advise na ating kabataan, pinakilala niya ang kanyang girlfriend. Sabi ko, kung hindi na kayo makatiis, magpakasal na kayo. Oh, because you want to have the blessing of God upon your relationship. Amen po ba? Yan po ang ating paniniwala sapagkat itinuturo ng salita ng Panginoon. Amen? Ngayon, excited po ako kung sino ang unang ikakasal dito sa ating bagong sanctuary. Alam niyo po,
ang ikinakasal po dito, yung dalisa, yung wala pang nangyari sa inyo. Kaya pag may nangyari sa inyo, mga kapatid, hindi na kayo pwedeng ikasal dito sa garden wedding. Kahit gaano pa yan kagarbo, iba pa rin pag church wedding. Okay? Kaya kayo mga kabataan, manalangin kayo. Pastor June and I, amuyo, no, dagkasaritang atawan, baka biglang agawin ni Pastor June, malay natin. Okay? But anyway, hindi naman natin inaapura in God's perfect time. Amen ba, mga tatay? Okay, ngayon, ating panoorin ang isang inihanda na video upang tayo ay ma-refresh sa gawaing ipinagkaloob ng Diyos sa atin sa HBBC Vintar Outreach. It was started and inaugurated last year. At salamat sa Panginoon sa ating coordinator in charge, Preacher Ryan Duldulao and family. Patayuin ko nga sila. Sila po ang ating pamilya na dedicated at committed. Brother Ryan is a chef. Paki-video mo nga, video. Brother Ryan is a chef. Sister Jen is a teacher. Last night, Brother Ryan said that Sister Jen is now the OIC in FCIS Vintar. 1 month na absent o wala ang principal, so she is acting as the principal in FCIS for 1 month. Madam Principal, good morning. At alam niyo po, sabi ni Brother Ryan kagabi, na sa pamamagitan ng binigay sa kanya ng Panginoon na temporary position, ay magkakaroon po tayo ng campus ministry sa FCIS Vintar. Okay? Brother Ryan, being a chef, pray for him. Both of them are working. 4 ang kanilang mga anak. 2 ang bulilit na makulit na kambal. Hindi po madali. But I just praise God. They are doing the best they can to really pursue the passion and heart of the HBBC for Vintar, Ilocos Norte. Continue to pray for them. They may not always be visible pagkat nandyan po sila sa ating life, but they are doing what they can for our ministry. Okay? Panalangin niyo po ang mag-asawang ito, Brother Ryan and Sister Jen. Maraming salamat. Pwede na kayong umupo. Panoorin niyo po ang ating video. In a quaint town nestled amidst the scenic beauty of the Philippines, an extraordinary journey of faith began. It all commenced when Sir Ryan, a man with opportunities knocking on distant shores, made a life-altering decision. Alongside his family, he chose to stay rooted in their town, dedicating their lives to a higher purpose. Pastor June, a perceptive man with a heart attuned to sincerity, recognized the noble intentions that radiated from Sir Ryan's family. This recognition birthed a mission to bring the teachings of God to the community they held dear. The initial flicker of this journey ignited on a warm August evening in 2022. Labay Restaurant, an unassuming space, witnessed the first Bible study. Amidst a gathering of 54 souls, an unspoken promise was made, a promise of transformation and growth. Days danced by, and August 10, 2022, witnessed the second chapter of this unfolding tale. This time, the number swelled to 58, with even the diligent vendors pausing their bustling routines to join in the sacred words that resonated within. Then came the pivotal moment. A sun-soaked August 21, 2022, HBBC Vintar Outreach hosted its inaugural Sunday service. The pews embraced 62 devoted hearts, while more than 30 first-time visitors, some of them esteemed local figures, graced the occasion. The nascent ministry's ripples were turning into waves of impact. As the calendar pages turned,
February 5, 2023, etched another memory. HBBC Vintara Outreach found a new home in the heart of Alejo Malasig Vintar, an intimate guest room transformed into a sanctuary of faith, where devotion knew no bounds. In the present, the ministry thrived, boasting a faithful congregation of over 20 attendees each week. Among them, the radiant presence of Brother Ryan and Sis Jen, a testament to their unwavering commitment. Yet, the story reached beyond the sanctuary walls. Sis Jen's dedication extended to the halls of education, touching the lives of students and faculty alike. Pastor Pruvi's voice resonated within those hallowed halls, spreading wisdom and hope. And so, the town stirred with anticipation as the first anniversary approached, a tapestry woven with threads of faith, dedication, and unity unfolded, painting a picture of community uplifted by their collective journey. The anniversary day arrived, an event suffused with joy, laughter mingled with songs, and stories of transformation filled the air, a tribute to the impact of HBBC Vintar Outreach. As the sun dipped below the horizon, hearts brimming with gratitude and hope, the community looked ahead. The future shimmered with promise, a promise nurtured by the seeds of faith that were planted. The garden of their endeavors blossomed, touching hearts and forever changing lives. And so, the story continued, a testament to the profound power of faith, dedication, and the enduring impact of a united community. The journey of HBBC Vintar marched forward, an unwavering beacon of light for all who sought solace, guidance, and the embrace of love. I'd like Brother Ryan and Sister Jen to come here in front, and I would like to pray for you both. Halika kayo rito, Brad. With the kids, if you can. Pero pag hindi, that's all right. Diyan na lang yung ating kambal. Amen. Okay? This is Brother Ryan. Their kids, we have Gian Paulo, our future preaching doctor. Tsaka si Lucas. Okay? Sister Jen and sino dito? Ni Ira. Ah? Kat. Uh-huh. Yeah. That's all right. Okay? Halika kayo rito. Ayan. Let's dedicate them to the Lord as we renew our commitment to serve God together. You know, it's not easy to establish a ministry. No po? Ayan. Ako, hindi ko alam talaga kung sino sa kanila ang sino eh. Dahil talagang magkamukha itong kambal. You know? I'm a family man. Oh, you all know if you're a family man. And he's working, Sister Jen is working. Of course, it's not easy. But they're doing the best they can. You know, to win souls and disciple the believers in any way. Kaya I have assigned some of our members to go and help them. Love Faith and the rest of the young people are going to Vintar to help them disciple our young people there. This week, Tita Beng Aseret. Where is Tita Beng Aseret? Okay, pray for her. Black po ang isang parte ng puso niya. Tumayo ka, Tita Beng. Pray for her. I referred it to Glenn and he said, you need a pacemaker. Doc Lester. Pacemaker, kasi po abnormal ang rhythm ng kanyang puso. Kaya kung abnormal po siya magsalita ngayon, naiintindihan nyo sapagkat hindi po normal yung rhythm. Tita Beng and Sister Jane Banatasa, where are you? Okay? They will be coming to Vintar on Tuesday to help the couple disciple our adults. Kaya kung meron po sa inyong mga adults pa ang willing na magpagamit sa ating Panginoon or young people
let's help the Vintar outreach. Will you help? Amen? Mamayang hapon, some of our young men will go and help John Paul and Carlo door knocking in Sarat, Ilocos Norte. Hopefully, it will not rain. But if it rains, still, they will go. Pero samahan nyo sila, kung wala po kayong gagawin, tulungan po natin na mag-reach out sa mga taga-Sarat at taga-Bintar. Mga kapatid, binigay ng Panginoon sa atin ang ministry na ito. And let us take the responsibility seriously. Of course, sila ang ating coordinator. But we cannot just watch them do it. Let us help them do it. Unlike Dingras, we have a full-time worker. Preacher Rohel is a full-time worker. So he goes to Dingras anytime. Magpapaalam sa akin, Pastor, inag-agbisita Dingras. So they go to Dingras. Amen? E dito po sa Sarat at saka sa Bintar, wala tayong full-time na nakakatulong sa kanila. We only have these coordinators. Like sa Nicolas, they are also working. So, I would like to lay the burden to you, members. Let us help these outreaches reach out to their townsmate. Amen po ba, mga kapatid? Okay, manalangin tayo. Heavenly Father, I pray that you bless our people in Dingras, Brother Ryan and family. We also have the Semana family. We have several young people, new believers, and adult new believers. I pray, dear Lord, when Pastor June had passionately started and inaugurated the work, there was a great vision in his heart and mind to see Vintareños come to Christ and to see a church to be built in wherever part of the town. And so, dear God, we are here in light of that, but most especially, we are here because of the great commission of Jesus who instructed us to go and teach all nations, baptize them, and teach them the words that He had imparted to the first disciples. Kaya Panginoon, we, together with these families and members of Dingras, we renew our commitment to reach the folks, the friends, the young people of Vintar, Ilocos Norte with the gospel of Jesus Christ. I pray that you bless the FCIS through Sister Jen's leadership as of the moment as the OIC. Na Panginoon, maabot namin ang mga high school students sa integrated school na ito. Panginoon, we don't want these souls to be trapped in hell for all of eternity. Give us that burden, even if it means weeping so that they will get saved. We will weep, dear Lord, upang maabot namin sila at marinig nilang ebanghelyo ng ating Panginoon Jesucristo at sila'y maligtas. Salamat, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen. Let me ask all our folks from Dingras to stand. Tumayo nga lahat ng ating mga taga... Bakit Dingras ako ng Dingras? Bintar ba yung in-include ko sa prayer? Dingras. Bira naman, no? Okay. Ibale, alam ng Panginoon. Mali yung words ko, pero alam ng Panginoon yung puso ko, ha? Lahat ng taga Bintar, please stand. Ito. Praise the Lord. Oh. Panalangin natin yan. Amen? This is a work that God has entrusted to us. Amen? Okay. Thank you, Brother Ryan. Sister Dan, God bless you. Okay. Panoorin natin ang isang testimony. First of all, agyaman iti apo kadito opportunity nga maited ko iti simple na testimony. Kaya ti kararag ko, agbalinang ko mga blessing kada kayo amin. Agyaman ni Pastor John, ken Pastor Provi, iti vision nga iti apo kanyada, na marugyanan ti Vintar Outreach. Nasa dinno ang nagbalinak amay sa abuan.
Sakbay nga ng among iti Apo, ibilang ko tibang bagit kami sa ma-insignificant. Ubi nga pa'y, nasapa nga nakita kay nga padasa kitirigat at ibyan. Di makailang nga nagano questions ko, kaya the more nga aksik na kiti answers, the more met nga, padepress na. Kaya one time na road, na panak nagbasa dyan, FCIS, kaya kas lang mauap, kaya kas lang maritnak nga awan hukon. Iso nga nagsurat ang iti papel, kaya inteksak amin nga naglaon iti puso, sa ipagipit iti may nga libro, tabarbaring adam makabasa, kaya matulungan na. Amok nga divine appointment at nakabasa dito nga surat ko kay Ma'am Jen. Kaya ini ka na karon ni Ma'am Jen iti advice, kaya sa in-invite na pay nga umay ag church dito'y HBBC. Kaya ije nga nasumbatan amin nga questions ko, kaya nalitnak nga finally, I have people nga mangisakit kanya ken makaawat iti sitwasyon ko. Kaasi iti Apo, ever since nga nasave na ken awan course absent ko iti amin nga service. Ijay outreach, dito'y main sanctuary, ken online. I make sure nga maka-attend lata by God's grace. I believe nga tidakkel nga rason no apay nga nag-grow spiritually ken no preach ni pastor. I-take down notes ko dagiti message nga permi pakablesa no daduma agsangsangit ta no mesmesa tahan kong pagarupen nga adagayang ti Apo nga mga ayat kanya. Ken ka ba elak gayang nga ma-reach ti paap ko ken babaen ti pinagtulog ko kanya na. I realize nga tilang focus ko tatanga mesanak nga young people ken agbasa ken agsendi ken kuana. Permi nakapokus na nga agbasa itaket no bendisyon na ko ti Apo o sa rekto tay anyaman nga maragpat ko itibiyag nga pagsendi ken kana. Ke ti prayer ko pay ket maayabak amin nga amok church kaaso ti maayabak amin nga friends ko dito'y church ket kaasi ti Apo adon tinayabak nga friends ko. Ket sapay ko mata amok tumit ag disciple len tapno makapagsambi akay iti Apo. Agyaman akay kada iturayan ken Ma'am Jen ti ano nga anos ken suportada kanya. Diya kamo nung kasanok to masukatan iti nasaya at da kanya. Adun tihaan ka kam amungem, adun kami nga estudyante ti FCIS nga matultulungan da. Kadijay ipatakder da nga kantin ket da kami nga awan kwarta na nga paggatang iti foods da jay ket income no ka tas ilibre da lata no kadijayem ket ije damet isabay nga agsulpining iti schoolmates ko. Amok nga ado pa iti dapat nga masursuro iso nga oray makatugturog na klukan do puta na sapaak ang iti aglutoak aglaba ken agdalus ti balay ikakarigatak by God's grace nga devotion ti bigat ken agreview ti preaching ni Pastor Robbie. Ket umunay di jayen nga encouragement liwliwak ken pigsa. Ipagpray da po ti tati kahit ko pagbalinan ket doktor, jak amon no kasanungen ilang faith ko ti Apo ti mangibagbaga nga isu na lang ti mangi-provide. Basta surotek ti will ken agtutuloy na lang nga agubikan niya na. Lastly, my heart is full of gratitude, hope, and praise. Tanong man pa'y awan di awan kanya, himkas la syakti may sa kagagasatan niya yung people, taadabakol ko ng pastor ko ken HBBC family. To God be the glory. Where is Angel? Asan ka? Ayun. She's a student at FCIS. Just try to imagine if there will be 100 angels of FCIS who will share a testimony such as that kind in Vintar. Ilan ang estudyante sa FCIS? 1,700. Uray 10% lang ti itod ti Apo nga ma-disciple tayo kakausan. I think if we could not be able to avail the campus ministry, because I've been praying to have a campus ministry at BNCHS and ENAC and
Indingras as well as Paway, if we could not be able to avail that, let us concentrate our focus to help in working with the students of FCIS Vintar. Alam niyo, itong mag-asawang ito, very much willing yang mga yan. Willing to give whatever they have for the ministry. We have folks watching on Facebook who are from Vintar. I think, Sir Peter, you are from Vintar, isn't it? Yes. Yeah. Kaya, ayan si Sir Peter. Alam ko na may purpose ang Panginoon, sir, kung bakit na-share ka sa HBBC Online. Okay? Isang araw, bibili tayo ng lote sa Vintar. How about that, Sir Peter? Amen? Oh, ayan. Mga kapatid, he will be more than willing to help. Amen? Ma'am Madeline Foliosco is watching this morning from the Big Island. Good morning, ma'am. Also from Vintar. Maraming salamat. Okay? Well, are you blessed? Grabe, no? Ngayon, pakinggan natin ang ating mga HBBC kids to render their song number to the Lord. Palakpakan natin. Oh, nakakatuwa. Praise the Lord.
Oh, mga, sino sa inyo ang parents, nandito yung anak nyo na umawit kanina? Pakitaas ka ng kamay. What a blessing. Amen? Wow. Let's continue to encourage our children to be a part of this ministry. Every Sunday na po yata yan eh. Am I right? Every Sunday na tayong may kids choir. At ito naman ang kids ensemble ng Lawag. Kids ba kayo? Okay. From Lawag City. Go ahead.
Wonderful music ministry. I thank God for my wife. She is a great compliment to me in the ministry. I praise God for that. Na-enjoy kong nakinig eh. Akala ko meron pa. Before I give to you the message, let's hear the special number of Australia. I told last Wednesday night that we are going to listen to that song again. They will sing that song, Just Pray. Go ahead.
Ladies and gentlemen, the Ooh Brothers. Ooh. Amen. Let's all stand together. Turn your Bibles to 2 Corinthians chapter 4. 2 Corinthians chapter 4. Let us read verses 7 to 9. 2 Corinthians 4, 7 to 9. Ito po ang ating pag-aaralan ngayong umaga sa ating mensahe na pinamagatang The Resilient Believer. Say that with me. The Resilient Believer. 2 Corinthians 4, 7 to 9. I'll be reading from the Ilocano translation. It says, Ngem addaan kami iti daytoy agameng kadagiti damili abaso. Tapno tinaindaklan apan nakabalin ket biyang kumati Dios asaan akada kami. Kadagiti isu amin adiso mailetan kami ngem saan a maparigat unay. Agdua-dua kami ngem saan nga maikat ti inanamami. Naidadanes kami ngem saan anabaybayan. Naituang kami ngem saan kami anadadael. Nga itugtugot mi nga agnanayon iti bagimi ti ipapatay ni Apo Jesus tapno ti biag ni Jesus ket maiparangarang met iti biag mi. Ito po ay tumutukoy sa mga sufferings at afflictions na ating kinakailangang harapin bilang mga mananampalataya sa ating paglilingkod sa ating Diyos. No Christian is stress-free, but Christians can be stress-proof. I'd like to say that again. No Christian is stress-free. Ibig pong sabihin, hindi po tayo exempted sa stress ng buhay. Pero pwede tayong maging stress-proof. Pag-isabi nga iyon, lahat-lahat, no Christian is stress-free, but Christians can be stress-proof. Na kahit inaatake ka ng maraming stress sa buhay, sa pamilya, sa trabaho, sa kapitbahay, maging sa sarili mo mismo, hindi ka maaapektuhan. Stress-proof. Yan po ang ibig sabihin ng resilient Christian. Amen? Let's jump to Acts 20. Acts 20, isa pa pong Bible verse ang ating babasahin. Acts 20, verse number 24. Kastoy di ko na ti Biblia, I'll be reading from Ilocano. Ngem kadagitoy awan timang tignay kanyak. Tadyak ibilang ti biag ko anapateg kanyak. No lakit di maturpos ko ti dalan ko asiraragsakak. Ket ti annungen nga inawat ko ken Apo Jesus tapno paneknekak ti ebanghelyo ti parabor iti Dios. Panginoon naming Diyos, yan po ang nais naming maging kondisyon ng aming Christian life na kahit kami man ay atakehin ng mga stress ng buhay na ito, ay hindi po maapektuhan ang aming pananampalataya, ang aming paglilingkod sa iyo, na hindi namin makaligtaan at mapabayaan
Masakripisyo ang aming pagsisilbi sa iyo dahil lamang sa mga stress na ito. But may we learn how to become stress-proof na kahit kami tirahin ng dyablo ay Panginoon, patuloy pa rin kaming magsisilbi. Patuloy pa rin kaming pupunta sa pananambahan. Hindi kami makakapayag na ito ang magiging hadlang sa amin. Panginoon, turuan niyo kami ngayong umaga na hindi sapat ang katalinuhan, hindi sapat ang experience kung kahinaan ang pinag-uusapan, sapagkat kung pagsubok ang aming pinag-uusapan, tanging biyaya mo lamang ang aming panggagalingan ng aming lakas na magpatuloy na maglingkod sa iyo. Hindi kami, kundi ang iyong biyaya. In Jesus' name we pray. Amen. Tayo po ay pwede nang umupo. Ang salitang resilient ay ang kahulugan ay ganito: able to withstand or recover quickly from difficult situations. Kakayanang kayang mapagtagumpayan or to be able to recover quickly from difficult situation. Sino po sa inyo ang may pinagdadaanang mahirap na sitwasyon ngayon? Say amen. Resilience is also the ability to adjust with strength through the misfortunes and pressures of life. Ang akin pong panalangin, lahat tayo, una sa lahat, ay ating i-admit or let us admit that on our own, we are not really strong. Kahit pa sino, kahit pa mataas ang level ng katalinuhan natin, magaling tayong dumiskarte sa buhay, marami tayong karanasan, ngunit pag pinag-usapan ang kahinaan, wala pong malakas sa atin. Tanging biyaya lamang ng Panginoon ang dahilan kung bakit tayo ay nananatiling matatag, matibay at masigasig sa paglilingkod sa Panginoon. Mga kapatid, inaamin niyo po ba, tinatanggap niyo po ba iyon? Totoo po yan. Pagkahinaan ang pinag-uusapan, walang tali-talino dyan. Pagkahinaan ang pinag-uusapan, walang diskarte-diskarte dyan. Sapagkat oras na tinamaan ng dyablo, ang kahinaan mo, babagsak ka. Kung hindi lang dahil sa biyaya ng Panginoon, hindi tayo mananatiling matatag sa ating paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Praise God for the example of the Apostle Paul. Ang tanong po, do we have a tensile strength? Tensile strength. Ano po bang ibig sabihin yan, Pastor? Ang tensile strength ay ibig sabihin toughness. Hindi madaling give up. Hindi madaling tumigil. The resistance of a material to breaking under tension. Ang ating mga inhinyero at arkitekto, lalo na ang mga inhinyero, alam nila yung ibig sabihin ng stress test. When you stress test and put a building to such a procedure, you actually assess and evaluate whether the design of the building will be able to withstand a pressure. Yan man ay bigat, yan man ay earthquake, pero the engineer has to put his design to a stress test na sa ngayon, meron na yatang ganyang application sa computer engineer. Upang sa gayon ay masubok kung saan banda mahina yung disenyong yan sa building. At pag nakita ng engineer na sa bandang ito ay mahina, ito ang magiging
ito ang magiging rason ng madaling pagbagsak ng building. Kung hindi niya binabago yung disenyo, kinakailangan niyang i-reinforce to make sure that design is not changed, yet it stands strong. Yan po ang ibig sabihin ng stress test. Lahat po tayo may breaking point sa ating buhay. Ang tawag natin dyan, weakness. At kagaya ng aking sinabi sa inyo, mga kapatid, at makinig kayong maigi, wala pong masasabing matalino pagkahinaan ang pinag-uusapan. Wala kang masasabing marunong dumiskarte pagkahinaan mo na ang pinag-uusapan. Sapagkat tanging biyaya lamang ang Panginoon. Tanging ang Panginoon lamang na nasa atin ang siyang kalakasan natin upang tayo'y manatiling matatag sa ating pananampalataya. Nabasa natin itong paliwanag o testimony ng Apostol Pablo na sinabi niya, we are troubled on every side, yet not distressed. Matindihong strength yun. Ibig sabihin, para kang building, binaha, nilindol, na natiling tumayo, nakatayo. Ganun ho si Apostol Pablo. Troubled on every side. Amin nga bakrang, amin nga side krang, amin nga front krang, amin na krang. Tinira siya, pero hindi siya distressed. Yan po ang nais nating kalakasan. We are perplexed, but not in despair. Marami ang mga katakot-takot, pero hindi kami nawawalan ng pag-asa. Persecuted, but not forsaken. Tinatakwil na kami ng mga tao, pero hindi namin pakiramdam na kami iniwan. Sapagkat nariyan ang Panginoon nang sabi, hindi kita iiwan at hindi kita pababayaan. Kaya kahit itinakwil na kami ng aming mga mahal sa buhay, hindi namin ramdam na kami ay iniwan. Matinding lakas po yan. Cast down but not destroyed. Bumagsak pero hindi nasira. Parang bahay na natumba. Pero hindi nasira yung bahay. Ibinangon lang, bahay uli. Knocked down but never knocked out. Yan po ang gusto nating kalakasan. The resilient believer is someone who, by faith and by the grace of God, is never moved by rejection. Ang ibig pong sabihin ng rejection is to be refused. Ayaw ka na. Yung ikaw ba'y magso-soul winning, pinagsasaraduhan ka ng pintuan. Yung ikaw ay bumibisita, pero nire-resist ka at sinasabi ng tao sa'yo, huwag ka nang bumalik sa bahay namin. Pero hindi ka nadi-discourage. To be set aside. Pakiramdam mo, isinantabi ka, na parang wala kang pakinabang, na para bagang hindi ka kailangan, na parang ayaw nila sa iyo. That's rejection. But a believer of the Lord Jesus Christ will never be moved by rejection. Just like Joseph in the Bible, he was rejected by his family. Tinakwil, pinagbenta, pinaramdam na ayaw ka namin sa pamilyang ito. Umalis ka, itinakwil. Pero mga kapatid, hindi po siya naapektuhan. On the other hand, the Bible says that in spite of
that situation wherein Joseph was rejected by his own loved ones, ang sabi ng Bible, mas lalo pa siyang umunlad. Sa kabila ng siya ay rejected na. Kaya kung makita niyo po sa Genesis chapter 50, verses 41 to 42, pakilagay niyo nga. Genesis 50, 41 hanggang 42. Wala sa aking outline. Pero naalala ko lang ang verse na to dahil napakaganda ang kanyang sinasabi. But as for you, 41 and 42. Tinuturuan niyo pa ako? Genesis 50 or 51. Yung pinangalanan niya yung kanyang anak ng Manase at Ephraim. Ayon. Lagay ko Genesis 51 yan. Okay? Nahanap nyo na ba? And unto Joseph, baliktad pala, were born two sons. Oh, pumunta ka sa 51. And Joseph called the name of the firstborn Manasseh. For God, said he, hath made me forget all my toil and all my father's house. Nakalimutan ko lahat ng masasakit na ginawa sa akin at ang hirap na idinulot ng kanilang ginawa sa akin. Naghirap ako, pero nakalimutan ko lahat yan. Because God hath made me forget. Kapatid, kung ikaw ay hindi marunong lumimot o makalimot ng mga masasakit na ginagawa ng tao sa iyo, hindi ka kailanman magiging matatag. That's your breaking point. That's where you are weak and you've got to come to God and say, Lord, dito ako mahina. Kung isang masakit lamang na bagay, isang taon kong hindi nakakalimutan, Panginoon, kung ikaw kinaya mo at ginawa mong kalimutan ang aking mga kasalanan, bakit hindi ko kayang gawin sa aking kapwa? Sapagkat yan ang magiging kahinaan ng ating buhay. We cannot move forward with this strength, with perseverance, if there are these hurts, emotional pain that we are carrying and harboring in our hearts even up to this time. But Joseph said, God hath made me forget. God hath made me forget. Kung na nagrigat, tinamsaakan ti biyag ko, gaputi inaramid ti pamilyak, ngam nilipat ko amin dagijay. Gapuken apo Diyos. King kwa na gapuken kwa na nalipatak. Awan malagip ko, nga dagas nga inaramid da, tila makitak ti kinaimbag ni apo Diyos kanya. In verse 52 it says, verse 52, and the name of the second called he Ephraim, for God hath caused me to be fruitful in the land of my affliction. Afflicted ako, ang hirap. Pero alam mo, sabi niya, nakakapagtaka, ako'y nagbunga doon sa aking hirap. Na kung hindi niya pala dinanas ito, hindi niya pala naranasan ang pagiging fruitful ng kanyang buhay. You think that your season of affliction is the most depressing time of your life? No, my friend, because your season of affliction will be the best time of your life. Akala natin, nung tayo ay dumanas ng napakadaming pagsubok, ito na siguro ang pinaka-worst na nangyari sa buhay ko. No, my friend. Yan ang pinaka-the best na nangyari sa iyo. Kung nakatingin ka sa Panginoon at nasa iyo ang biyaya niya. Praise the Lord. Akalain mo yan?
Kaya kahit ang dami mong apliksyon, huwag kang mawalan ng pag-asa. Pagtatapos ako sa number 5, wala nang oras. I'll give you number 5. Mag-jump na tayo. The resilient believer is someone who by faith is not moved by rejection, but also is not moved by brokenness. Every one of us has some sort of brokenness in our past. Perhaps we have grieved from a broken heart, complicated situations, loss of health or relationships, whether it is from choices we have made or circumstances beyond our control. Sometimes we find ourselves so profoundly broken that we don't know how things could ever be restored. Pag meron pong nabasag na pinggan o vase, flower vase, sa inyong bahay, ano po ang ginagawa ninyo? Tita Mel, pag nabasag yung worth 30,000 na base ng halaman mo, Tita Mel, anong gagawin ni engineer? Ang ginagawa po natin, itinatapon natin. Dahil ito ay wala ng silbi. Akala natin, pag tayo nakaranas ng ganyang mga brokenness sa ating buhay, itinatapon na tayo ng Diyos dahil wala na tayong silbi. Pero alam nyo ba, na sa Japanese, merong art na ang tawag kintsugi. This is an art in Japanese. It means it is kintsugi. Kintsugi is the art of putting broken pottery back using gold. Basag na siya. Pero ang ginagawa ng mga Hapon artist, binabalik po nila, nire-restore na ang pinandidikit, ginto. In fact, the word kintsugi means golden joinery. At alam nyo, ang nagiging resulta, ganito po, pakita mo ang picture. Ganyan po siya. The pieces are broken, but are again joined together by the use of gold. Yan po ang kintsugi art. At mapapansin nyo na nung hindi siya basag, hindi siya ganon kamahalan. Pero nung siya'y nabasa at ginawa ng isang kintsugi artist, mga kapatid, hindi lang triple, hindi lang quadruple, halos hindi mo ma-afford ang bayad. Tumaas ang value. Kung kailan siya naging broken dahil sa kintsugi art, doon siya naging mas mahal. Legend says that kintsugi started with one cracked tea bowl. It belonged to the Japanese shogun Ashikaga Yoshimasa Arigato. Disappointed with other attempts at repair. Sinubukan pong ibalik dahil mahalaga sa kanya yung teapot na yon. Yoshimasa looked for someone to mend the tea bowl. He wanted it fixed in a way that was appealing to the eye. Gusto niyang iayos. That's when Japanese craftsmen came up with the idea of putting the pottery back together using gold. Which gives us a lesson that if you are broken and you bring your broken life to God, I don't care how painful that might be, but listen, you are now more beautiful, more valuable because you have been broken and that you have been repaired and restored by the master artist of all, Jesus Christ. Siya ang nagbigay ng value sa buhay mo.
Lahat po tayo may past na broken. But we brought our life to Jesus Christ, and because of Him, God mended that which was broken, and because of Jesus Christ, we are now more beautiful and valuable. And no matter how your life could break again, I hope it won't break again, but Jesus will still be able to restore your life and will be able to mend you. Kung kailan na broken ka, dun ka mas naging maganda. Kaya mga kapatid, we are not distressed. We are not losing hope. Our hope is in God. Let us be resilient believers. Dakila naming Diyos, salamat po sa maikling mensahe namin ngayong umaga. Pero naway nakapag-iwan ng isang matinding impact na nag-encourage sa amin, Panginoon, na sa kabila ng maraming mga affliction sa buhay, rejection kagaya kay Joseph, hindi sana naming isipin na yung mga pangyayaring iyon is the worst moment of our life, because in you, they can become the best moment of our life. The times when our lives are broken and we are wondering, can I still be used by God? May gamit pa ba ako sa ministry? May saysay pa ba ang aking buhay? Bilang mananampalataya, kahit kami ay wasakin ng dyablo, hindi ka makakapayag, O Diyos, na ang pangyayaring ito ay hahantong sa wala o vain, but you make all things work together for good. That is why we humbly come before you. We humbly come to you today, dear Lord, and give our lives to you, and ask that you will give us the grace from day to day. Marami pong salamat at purihin ang iyong pangalan. In Christ's name we pray. Everyone says, I want every head be bowed and every eye be closed. I want you to reflect on the message. Ano ang realization mo sa ating mensahe ngayong umaga? Huwag kang umuwi na hindi mo ramdam ang kamay ng Panginoon na kumikilos sa iyong puso at isip ngayon. What God is doing to reinforce that weak spot in your life. Meron ka palang kahinaan na hindi kayang ma-overcome sa magitan ng talino lamang, ng experience sa buhay, sapagkat tanging biyaya lamang ng Diyos. Tanging Panginoon lamang ang makakapagpalakas sa kahinaan na yan ng buhay mo. Maybe you have a broken life, a broken past, a broken experience. You're wondering, can God use my life? Yes, God can. He can apply a technique that He only can do it and no one can except Him, that can turn your broken life into a valuable, beautiful life in His eye that can make a difference in this world. Hindi mo inakala na yung pagkabasag ng buhay mo, parte pala ng plano ng Diyos upang gawin kanyang testimony, upang gawin kanyang isang monument and sample of His craftsmanship and His grace. Humble your life to God and say, Lord, make me a beautiful Christian. Make me a resilient Christian. Thank you for the comfort and encouragement today. Shall we all stand together? Are you blessed? May impact ba sa inyo nung preaching, mga kapatid? Tanungin mo sa katabi mo, may impact ba sa iyo yung mensahe? Amen? Wow.
Let's sing that song, Jesus Use Me. And then we are going to pray for our offering. Sing from the bottom of your heart. And sing this with prayer. Say now, Dear Lord, I'll be a witness if you will help my weakness. I know that I'm not worthy, Lord, of you. By eyes of faith I see you on the cross of Calvary. Dear Lord, I cry, let me your servant be. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though that cause be great. Last verse, number 3. I'll stand for thee, dear Jesus, though death may come my way. I'll spread the gospel to the fallen here. But if it be thy will, Lord, to go across the sea, Lord, help me to be willing to say yes. Chorus, everybody. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though that cause be great, I'll work for you. We have tithes and offerings coming from Australia, from Hong Kong, from Canada, okay, and other parts of the Philippines. God bless you as you give. Heavenly Father, thank you for giving your Son, Jesus Christ, to die on the cross. Not only that death of Jesus has the power to save our soul, it has the power to transform and change our lives. Nagagawin ho kaming maging kagamit-gamit, may saysay, may katuturan, at dahil po sa Kanya. Ngayon po, tanggapin yung aming pasasalamat through our tithes and offering. I pray that you bless the gift and also the giver. Continue to bless your people, their work, their career, their job, their profession, their sources of income, their businesses. Dagiti taltalon nga pagpabulmulaan ti kakapsat, baybay nga pag-alalaan ti ikan, dagiti kakapsat. Bendisyonam ida, dagiti negnegosyo da po Diyos, ikam ti saririt kan wisdom da po, ngamnang nangruna ti amin. Pagbalinem nga nateneb kan natibker ti pamati, ti tunggal may sakada kami. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. And you may be seated.
pambihira. Kasalanan nyo, bakit umulan? Pati ulan na-revive eh. Biglang bumagsak eh. Amen? Ang lakas ng ulan dito ngayon, mga kapatid. However, okay, I would like to make this announcement before we close. We already have registered 109 delegates to the BHYC. Okay? Now, ito po ay convention. Therefore, our youth are required to put on a formal attire. For men, the list should be long sleeves. Ngayon, kung wala kayong long sleeves, bumili kayo dyan ng coat para formal attire. Okay? Sa lahat ng mga members, if you have extra clothes, extra, whether hindi nyo na nagagamit, kasi po, tumaba tayo o pumayat, okay, pwede nating dalhin dito and let us distribute it to our young people because there are young people na isa lamang ang kanilang formal attire and they cannot afford to buy a couple of dress kaya kinakailangan natin silang tulungan. Okay? So just bring it here anytime this week. We will sort it out and we will see whoever young people, number 1, can fit that dress or attire. Number 2, yung talagang nangangailangan. Amen po ba? Okay. Mamayang hapon, hope it won't rain, ituloy tayo timapan agpa-enroll ti DVBS dito yung neighborhood. And we will help prepare. Kung kayo po ay pupunta, ipiprepare po natin ang place because we need 4 areas to accommodate our students. 4 po na kwarto yan. Okay? So we will do that ngayong hapon. Alright? And this week, we are going to have a wonderful time of DVBS with our neighborhood kids. Amen? Okay. Tanungin mo nga sa katabi mo, anati pangal daw yo. Namagaman, anang pangal daw yo? Okay. Mabalinti umay makipangan. Did you enjoy today? Lahat nga ng taganat ba? Taas ng kamay? Ayan sila, pambihira, Kabarwan. Yun. Pipias. Maragragsakan nak basta makitkitak ni Tatay Henesiano. Alam nyo ba? Mula nung pumunta hanggang ngayon, halos wala yatang absent. Tuloy-tuloy na po siya. Oo, kanyang family. Kurukor. Sinong taga Kurukor? Kabulalaan. Oh, yan ang mga kokapina ka na tinatawag. May nakaligtan ba ako sa kokapina? Wala. Maraming salamat mga kapatid. We are now dismissed. God bless you. Salamat. Doc Lester. Sabi niya, I will be taking part. To God be the glory. Salamat. Giovanni. Lord, I pray that you bless Giovanni and the family. Please heal them from their sickness, O God. Help them recover very fast. Bless our outreach in Singapore. In Jesus' name, amen. God bless you, Giovanni and Bernadette. CJ Castillo is helping for our DVBS. CJ Castillo, amen.